King lagyuning higpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging ko po sanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo yu po kapamilataning kekong ubaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape, anpon alak Ginoo. Sopan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan, at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At siyo ko pungi ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa.
may nataya ka rin keng kreya, at pepasatsat no, imbuak no. Ingamano ng Ginoo. Dalit apakibat, impung pakibat tamo, in Diyos siyang ari ni mabilog ayatu. Ulitan taya po, in Diyos siyang ari ni mabilog ayatu. Ikong sablang tao makpak kayo, kingmit mong tulakin Diyos, kulisak kayo. Uling ng Diyos akakatas-katasan, sukat yang pitakutan, king mabilog ayatu, yang aring sakdal degolan. Pakibat po, in Diyos yang ari ning mabilog ayatu. Pepay lalam no ring tao kay katamu, at pepasaw kaksako abinanang kaluguran. Pakibat po, in Diyos yang ari ning mabilog ayatu. Papanikya in Diyos kin trono na, busal ning masayang kulisak at yup din trumpeto. Magkanta kayong kapuryan kin Diyos, dalitanan niya yung kapuryan ning ari. Pakibat po, in Diyos yung ari ning mabilog ayatu. Talakad tamo po. Ingenu manatiliya kaya kayungan, at kekaan timurin. pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. I Jesus nga nakaring kayang alagad, ing katutuan sasabihan ko kaya kayo, tumangis kayo at lungkot, dapat tumula kayo. Lungkot kayo, dapat ingke kong lungkot, mialilan tula. Neng miraramdam ya ing metong ababay, malungkot ya, uling dinatang na ing oras ning pamagkasakit na. Dapat potang abayit na ne ing kayang anak, na naaga na ka ing kasakitan adela nana. Tumulaya uling abayit ne king yatu ing metong ayanak. Makanyan mo naman kaya kayo, malungkot ko ngeni. Dapat pakikitanda kayong pasibayo, ading pusuyo, mikatmuan lang tula, na ena adayo ning ninuman ing tulang ita. Kingaldo ita, alano kong aduan na nupaman kanako. Kapatading may pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pa bengi po kaya kayungan at magandang gabi rin po, lalong-lalo na sa mga sumusubaybay sa ating live streaming ngayong Friday po. Sana nasa maayos at masaya kayong kalagayan kasama po ng inyong mga familia. Simple lang po ang sabi ng Panginoon sa ating ebanghelyo ngayon. Nalulungkot kayo ngayon, umiiyak kayo, pero mapapalitan ng kagalakan, ng kasiyahan, ang mga luha ninyo at ang lungkot ninyo. Natatandaan ko po sinasabi sa akin ng mga matatanda noon, di pa naman po ako ganong matanda, pero mas maraming nakakatanda sa akin, sinasabi nila pag nakikita akong masaya, pag nakikita nila akong talagang malakas ang tawa, masayang-masaya, sinasabihan ako, ingat ka, sabi, pag ganyan
ang kagalakan mo, maya-maya may malungkot na mangyayari sa'yo. At bigla po akong mananahimik. Para bang pinatay nila yung kagalakan ko, parang binuhusan ng malamig na tubig yung tawa ko. Etong si Jesus, well, paminsan-minsan po nakikita ko nangyayari yon, yung masaya tayo and then biglang-bigla may dahilan para umiyak. Pero ang Panginoon baligtad. Ang sinasabihan niya, yung mga alagad niya, sabi niya, oo, malungkot kayo ngayon, pero darating ang araw, magiging magalak kayo, magiging masaya kayo. Mapapalitan ng kagalakan, ng tuwa ang iyong mga luha. Iba po yung pananaw ng Panginoon eh. Very positive siya parati. Very optimistic parati. Hindi tulad natin na very pessimistic tayo. Tinitignan natin kagad yung nakakalungkot. Tinitignan natin kagad yung mali. Tinitignan natin at inaabangan natin yung masamang nangyayari. Very pessimistic tayo. Kaya raw po hindi umaasenso ang Pilipinas. Kapag may gumagawa ng mabuti, sinasabihin natin kagad ng masama. Nag-isip tayo kagad ng pangit. Nag-isip tayo kagad ng hindi maganda ang mangyayari. Alam ko po noon may favorite cartoons ako. Ewan ko kung naabutan nyo ng Wacky Races. The Wacky Races. May isang nagkakarera noon. Tapos may alaga siyang aso. Yung aso niya napaka-pessimistic. Laging sira ang nakikita, laging masama ang nakikita. Nangunguna na sila sa karera. Tapos sasabihin ng aso, we'll never make it. We will never make it. At yun nga nangyayari, na-aksidente sila, nababangga sila, and they never make it to the race. Ang Panginoon po iba. Hindi niya tinitignan ang pangit, ang masama sa isang bagay. Hinahanap niya palagi ang maganda at makakabuti sa atin. Halimbawa na lang po yung anong tawag dito? Yung general rule, yung tawag doon, yung do unto others what you would want others do unto you. Ang tawag doon? The golden rule. Alam po ninyo, ang dami nang nakasabi ng golden rule. Hindi naman original kay Jesus yun eh. Pero yung sinasabi ng lahat, negative. Do not do to others what you do not want others do unto you. Ganun po sinasabi ng marami. Si Confucius at iba-ibang philosophers, negative ang dating. Pero ang ating Panginoon, ginawa niyang positive. Do unto others what you would want others do to you. Inalis niya yung do not. Inalis niya yung negative. Because He would want to see us happy always. He would want to see the positive in all of us. He is not pessimistic, He is optimistic. At siguro po kung ganun lahat ang tingin natin, kung ganun lahat ang attitude natin, na bago tayo simangot, bago tayo umiyak, bago natin tignan ang masama, hanapin natin at tignan natin ang mabuti sa nangyayari. Halimbawa po itong COVID, ang dami kong nakikitang magandang bunga nitong naka-lockdown tayo, walang misa sa mga baryo, walang meeting. Alam po ninyo, mula nung nag-lockdown, nakita ko ang dami kong oras.
Ang dami kong oras. So lahat-lahat dito, hinahalungkat ko, lahat-lahat inaayos ko, mga tanim, mga gamit namin sa kusina, mga cabinet ko, lugar natin, kumbento natin, na mawala sa lugar, inaayos ko. Kanina lang naisip ko, ay nako, salamat po Panginoon. Sa lockdown na ito, ang dami kong oras para makita ko at maayos ang dapat ayusin. Itong buong araw po, ewan ko po, ang nararamdaman ko medyo emotional. Parang emotional ako ngayong araw na ito. Hindi ko po alam. Parang kahit anong bagay, naiiyak ako. Para maliit na bagay, natatouch ako. Maliit na gawain, ako'y nadadala ng aking emotion. Since this morning po, I was feeling emotional. Hindi naman po malungkot. I was just, nararamdaman ko lang ang nasa kalooban ko. Nagbigay ng isang regalo ang isang kaibigan, halos maiyak-iyak ako. Pinuntahan po ako ng dalawa sa ating EMDC, binigyan ako ng regalo. Halos maluha ako. Nagawa ko po yung isang pintuan dun sa kusina namin. Gusto kong umiyak. Yung bang ganon? Siguro sasabihin ng mga matatanda, nako, umiiyak ka, baka may mamamatay sa inyo. Pero hindi po yun. Ang tingin ko, kung anong sasabihin ni Lord sa akin, naiiyak ka? Maganda yan. You are in touch with your feelings. Mas nakikilala mo ang nararamdaman mo at mas mafe-feel mo ang mga taong nakapaikot at nasa paligid mo. Ito lang po yung moment na emotional ako, pero natatawa ako. Dati po, pag emotional ako, naiiyak ako. Pero sa tingin ko, gusto ng Panginoon maging positive, maging optimistic. So naiiyak ako at tumatawa ako. Siguro po may mabuting mangyayari sa parokya natin sa mga darating na araw. Amen. Nabanggit na po natin ang ating mga intention, napagdasal natin ang mga pangalan na binanggit, isama po natin ang mga intention ng ating mga televiewers, lahat ng nagpapadala ng text messages sa atin, mga intention nila, mga taong gusto nilang ipanalangin. Ating pong alalahanin uli ang mga pangalan ng mga taong ito na naging bahagi ng buhay natin, na importante sa atin, at tahimik po natin ipagdasal at ialay sa Panginoong Diyos. Panginoon, wala kang gustong malungkot sa amin. Hindi mo gustong makita kaming umiiyak. Laging masaya ang plano mo para sa amin. Laging mabuti ang nakikita mo sa amin. Buksan mo ang aming mga mata at ang aming mga puso upang maging optimistic din kami sa buhay. Tinitignan sa bawat sitwasyon, sa bawat pangyayari, anong mabuti, anong maganda, at anong maayos dun sa sitwasyon na iyon. Ito'y aming hinihiling sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. For tourism.
Manalangin kay kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap larpanan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapanay sana ning Ginoy tindaon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo. King kaya katay ka sa plalat ning mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang, tanggapan mo reting ain ay iba't king kekang familia. Kaulan misanang matalik ing biye pigkalub mo kaya kami, king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. Ing gino manatili kaya kayungan, At kay kaanti mo rin. isipan niya't luguran ng Diyos. Isipan miyo at kalburan. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kamparati, o Diyos, ibang mayupaya. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Pupuryan da ka king lubos margulatula, kaniting panahon ning pamanyubling mebye, anyang i Kristo meging talapagligtas miya. Ya pamurin ing kaya kaming pari, ing kaya kaming talapamilatan, aparating para king kapakanan mi. Uli nita, kambedring sa blangkoro ding angeles, daralit ming kaya kang ligaya, at ngaming ang sasabi, Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa may paya. Mit mo yung banwating yato, king kay kang ligaya, o sana king kakatas-katasan. Mapala jeng daratang king lagyo ning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. O Diyos ay pami, tutukang banal, at buriming paramdam kaya ka, ing kaya kaming kapasalamatan. Daraon mila kaya ka dating tinapayang alak, at adwan ming itubod me ing Espiritu Santo. Bandeti, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita, adaon mi kaya ka, ing pigkalub mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo nala ring kayong kakaluguran, king karelang tauling hapunan, kinuwaning tinape. Pepasalamat ya keka, pirasune, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning hapunan, kinuha na yung kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyen ng kalis ka rin kayong disipulos nga na. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayot para ka rin sablang tao. Banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon Ginoo, anya matulat ang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Iba uling kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kang dulang. Katmon mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan ming katawan at daya ning kang anak. Ginuala kang kakalinwan karing anak mo, adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, at panalain mila ding kaya kaming makatwa, at ding kaya kaming miyang ubye.
Ganakan mo la ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristiyano, no karin lapaman, ading sablang tao king mabilog ayato, lalong-lalo na ding pakakalolo. Maglapo kaming kapagmulalan at kapurian, po ang akakit ming gagawin mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alangang ngani ponting metong a familia, abe-abe tamong mipa panalangin king Dios, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Sulip antibanwa, kati sulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo, bien mo king aldo ngeni. At ipatawad mo ding salami keka, anti pamatawad mi. Karing mikasala ke kami, emu ke ipaisawul kintuksu. Nune ikabus, king marok, ipami. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaw paning kaya kang pakalolo, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Huling kay kaying kayarian, kayo pa yan ating ligaya, manggaman king alananga. O Ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nun elawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyet, magari, manggaman, king alangang Amen. ing kapayapanan ng Ginoo, manatili sa nakapilan man kaya kayungan, At kekaan timurin. matula tayo pong ibigin ng kapayapan ng Kristo, king metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Peace be with you. Kapayapan. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan na ningyatu, mapalad tamo'y tamang mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoy, matampang tanggap keka, dapat yagkas mo niya yung amano mo, kumayap na ako.
Panalangin po karing at karing pibale-baleda na bisang tanggap communion. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king at ka kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may king sablambage, at pagnasan kong tanggapan da ka, dapat paulingening pinandit era ka tanggap king sakramento, umekamuman sa ng espiritual king puso ko, kakaulan da ka balamuwari at ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka, emo sa paintulutan ing kapilan man mikawani ko keka. Amen. Ditak mo pong paganaka. At yuta pa po keng modified, enhanced community quarantine. So, pakisabi po, lalong-lalo na karing makatwa, nung pwedeng keng live streaming tana po tutuking misa. Okay? At bukas po, alatang misang abak, alas 5 ninggat panapon, ing misa tamo. Kay batitan Domingo, itanaw mo pong alas 6 ing misa tamo, ala pong misang alas 9. Alas 6 siya mo, kabang maka modified, enhanced community quarantine tamo. Ibayo niya mo po yung schedule keng May 31, at lonta mo po makanano yung sitwasyon kanita. So patuloy ta pong may papanalangin, pangadi tayo po ing metong at metong, at sana tuloy-tuloy iting aywasan tayo iting coronavirus. So dakal-dakal pong salamat kaya kayungan. Talakad ta po para king tauling panalangin. Manalangin tamo na sana iligtas na katamo ng Ginong Diyos
kaniting coronavirus. Na sana so panakatamo at so pantalakad pa si bayo ibat kaniting pandemic. So panakatang miyabayabeng pasibayo anting kayang banal abalayan at familia. Para kaniting intention, anya duwan tayo ing pamamilatana ning indo tamong Birhen Maria, Bapong Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman imbuaning at siyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Panalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluwan mo kami. ating Ginoo manatilia kaya kayongan, At kay kaanti mo rin. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos ading kaya kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo midaune, umya kayo king kapayapan at tula ng Ginoo. Alleluia, Alleluia. Salamat King Diyos. Hallelujah, hallelujah. Maya pabengi po, salamat po king kaya kong pamanagon. Mimingat ko po atang muli kayo. Good evening po. King lagyo ning igpa, ampo ning anak, ampo ning banal a Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po. King maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, e uling king kanakong laga, nune uling ning ganakaning kaya kang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kaya kang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal a Eucharistia, e nako sana daralaking pamanatol at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sa puniti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pa sa pukeka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo ko po akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alanganggang tula, at kagalakang alanganga, kambeding kaya kang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.